Baka niya may oh. Gusto ka na, usually ito yan. Wala ko pa dito. Ino po. Sige lang. Sige. Yan, shawi-shawi po sa nunono ay wala ko nang dito po. Hindi balit maruroyagan. Hanggang tanaw lang tayo. At siguradong mag-enjoy ako ngayong gabi dahil ang daming nagwawagpuan at nagagandahang subabi at pagkikay. Kaya naman confidence videos minsan lang to sa isang linggo mayroong kaganapan yung tinatawag niya home party. Kaya naman talagang pinapalitan ang shoutout dahil minsan na live. Okay. Kaya naman sa mga kami Malikuan. at syempre ang ating naman ang kalantinis yung pinili wonder dito sa Island Siargao. Bordago. Nakayun. May kalayuan ng place doon ay nakakilapang ko sa small town ay papungan pa lang. Mga 17 or 19 trato nila. Ino po, shari-shari everywhere. Sorry. Relax. Ayaw. Sir Dan, Laban! I need your help. Gano'n. Laban! Sir Dan, Laban! Patungo. Bye-bye. So, naka 6 minutes na ako. Nagpagpag. Ano ba, Chin? Bili-bili na po kayo.
malulubat na ako. Kulera ka. Pagpagili may gawas. Para puas. Kaya saya. Nagkalupad na ng parang hibo. Lo. Bili na kayo. May ano kami dito. So, ano kami dito? Ayan. Kung gusto nyo pong bumili, ayan. PM is the key. Char. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Nasa store po kami. Pag-abutin ko ano, 8 minutes. Mag-8 minutes. So, mag-i-end na po ako. Dahil ingat ko na yan. Siguro yung mapapalitan. Masarap yun eh. Bye-bye po.